Ang pumasok tuwing Sabado at makapagbigay ng ligaya sa iyo, kabisyo. Basic lang yan sa amin. Lalong-lalo na sa akin. Walang pahi-pahinga. Basta papasok ako para makapagpaligaya. Yes, kabisyo, hindi ka namamalik tenga dahil naririnig mo ngayong Sabado ang babaeng naniniwalang hindi mo ako palaging may pera, at least palagi naman akong maganda. This is me, DJ Rocky Tera, at every Saturday nga pagpasok nitong taon na ito, 2024, lagi tayong may mga iniimbitahang ka-edad ko. Taray, no, kaedad ko talaga. Yung tipong mga fresh, yung tipong grabe, yung mga skin, glass skin, mga Koreana, yung mga datingan ng mga balat nitong mga to. Ito yung mga tinatawag nating Gen Z, yung posibleng pumalit sa amin. Pagdating ng panahon, wag muna ngayon kasi ang dami pa naming dapat ipunin. Charot with the rot. So, kabisyo, today is a day kung kailan natin iniimbita ang mga estudyante para maging DJ for a day. So, yes, this is Love Radio Academy and we have two student radio jocks mula sa Adamson University, Manila. So, sige, magpakilala kayo isa-isa. Go! Hello, hello, hello. I'm DJ Melay na naniniwala pa rin sa lumang kasabihan na Melay mo naman, nasa tabi-tabi lang ang forever. Yes. Bakit ikaw nahanap mo na ba yung forever mo? Yes, sa tabi-tabi nahanap na rin. Talaga? Yes. Etong nasa tabi-tabi ba na ito? Nagkwek-kwek na kayo? Ay, nako. Nagtusok-tusok na kayo ng mga kwek-kwek sa labas. Sa hirap at ginhawa ba? Masasabi mong okay na? Oo. Parang nagkwek-kwek pa lang sa labas mismo. Sa labas mismo. Yung fishball. Tusok-tusok, oo. Yan. Sa hirap at ginhawa, nakakasama mo. Oo, bibili ka ng 20 pesos na tusok-tusok sa labas. Ayun. Ganon. So, malay mo kabisyo yung sa'yo din. Mahanap mo sa tabi-tabi. Yes. Nagsusyomay naman. Ganon. Ikaw naman. And ako naman po si DJ Iska, ang inyong kakulitan para makalimutan ang inyong kalungkutan. Oy, DJ Iska, na makakalimutan namin ang kalungkutan namin kapag napakinggan ka namin. Siyo. Talaga ba? Yan. So, ikaw ba ay joker, komedyante? More likely, nagbibigay po ako ng joy, nag-i-spread ng love every time na nag-i-speak or makikita po ako ng mga ibang tao. Ay, ganon. Yan. Sa bagay, eto namang mga bisita natin na nandito sa loob ng booth, no? Talagang parang oozing sila with so much happiness. Parang ang good vibes lang nila. Parang feel good na feel good. Parang ako yung hindi masyado feel good. Yung parang boses pa lang, parang, ay, may sakit ba yan si Rakitera? Parang napa-rest in peace na. Charot! Oy, pero kayo daw ay mga estudyante ng Adamson University na kumukuha ng kursong Communication. Yes, mga comm students. Mga comm students. Totoo ba kapag comm students madadaldal? True. Yes, 100%. Non-stop po yan kahit sa classroom. Talaga. Kahit may teacher, parang kayo yung bida-bida, ganon. Minsan. Pero kontrolado lang. Kontrolado lang. Okay, so marami pa tayong pagkukwentuhan na DJ Iska and DJ Melay. Sa amin po yung pagbabalik. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky. And DJ Melay. And I am DJ Iska. At kayo nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!